Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior member ko na sina Chef ng Qatar at sa mga nag-renew ng badge na sina Jonar, Criselda Buranday at kay Rough Stuff. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Auntie Mimi at ng pamilya niya. Taong 1986, Albay, Legazpi. Itong mga panahong ito, kakalipat pa lang nila Auntie Mimi sa isang barangay dito sa Albay. Medyo malapit sila sa simbahan nun. Kaya naman yung anak niya, na si Gibbs, ipinasok niya sa simbahan bilang isang sakristan. Wala namang problema yun kay Gibbs at saka gustong gusto niya nga din yun eh. Bukod kasi sa marami siyang bagong kaibigan, pakiramdam niya pa mas mapapalapit siya sa Diyos. Ang bait na bata, no? Walang kahirap-hirap na nakapasok si Gibbs sa loob ng simbahan. Gawa ng kailangan talaga nila ng mga sakristan. Ang ginawa lang sa kanya, yung mga common na ginagawa kapag papasok ka sa simbahan bilang isang sakristan. Mga ilang linggo nang nagseserbisyo itong si Gibbs sa simbahan nang mapansin niya na para atang hindi kinakalembang yung kampana. Tanging yung parang gong lang yung pinapatunog. Dala ng kuryosidad, nagtanong si Gibbs sa kapwa niya sakristan kung bakit hindi pinapatunog yung kampana. Ang sabi lang nito sa kanya, hindi pwedeng sabihin yon. Sikreto kasi yon ng simbahan. Pero malalaman niya din yon pagtagal. At saka, bawal yon manggaling sa kanilang mga sakristan. Si Father lang yung pwedeng magsabi sa kanya. Nung marinig ni Gibbs yan, aba, mas lalo itong naging interesado kung bakit hindi na pinapatunog pa yung kampana. Halos araw-araw minamanmanan na niya kung saan nakapwesto yung kampana. Bakit? Meron kasing akyat panaog dito kapag 6:00 ng hapon. Katiwala yon sa simbahan na si Mang Bubut. Hindi naman niya matsyempo ang tanungin kasi palaging nagmamadali eh. Isang gabi habang kumakain silang mag-anak, nabanggit ni Gibbs sa mga magulang niya yung tungkol sa kampana. Bigla din silang napaisip na, oo nga no, bakit nga kaya hindi pinapatunog yun? Wala din naman silang alam eh. Ilang buwan pa lang naman silang nakatira doon. Habang kumakain, yun lang yung topic nila. Kesyo, baka sira yung kampana, baka may naiingayan, kung ano-anong haka-haka ang iniisip nila kung bakit nga ba hindi na pinapatunog yun. Hanggang isang hapon, natsyempohan ni Gibbs si Mang Bubut na galing sa itaas. Doon kasi yung pwesto kung nasaan yung kampana. Sinalubong na niya ito, tapos nagtanong na kaagad siya tungkol sa kampana. Wala nang paligoy-ligoy pa. Pero ang tanging binigay lang na sagot sa kanya ni Mang Bubut, pasensya ka na to, hindi ako pwedeng magsalita eh. Baka magalit si Father. Ang kulit ni Gibbs. Tanong pa rin siya ng tanong. Ano bang meron sa kampana? Anong meron sa itaas? Bakit palagi siyang umaakit doon? Nililinis lang ba niya? Mga tipikal na tanong ng batang may gustong malaman. Mga ganyan. Ang sagot lang sa kanya ni Mang Bubut, To,
umaakyat lang ako doon para magsindi ng kandila. Hindi na ako nagtatagal doon. Yun lang. Tanong kaagad ni Gibbs. Ha? Kandila? Para sa naman po? Umiling-iling lang si Mang Bubot at nagmamadali itong naglakad papalabas ng simbahan. Sinisipat-sipat ni Gibbs yung itaas. Bilang spiral yung hagdanan doon, hindi niya gaanong maaninag yung kampana. Sa itsura nun, mukha namang walang problema. Sa sobrang kulit nito ni Gibbs, naisip niya na akyatin na yun para tingnan kung ano ba talagang meron at lahat sila takot na takot sa kampana. Tiningnan muna ni Gibbs kung may tao bang makakakita sa kanya. Maggagabi na nun eh. At saka wala namang misa. Saktong-sakto yung oras na yun para umakyat siya doon na walang makakakita sa kanya. Ayon kay Gibbs, habang umaakyat siya sa hagdanan, nakakaramdam siya ng kakaibang lamig. Siguro dahil mataas yung pwesto nun, o baka dahil maggagabi na. Wala naman siyang pake kung kilabutan man siya o kung ano. Hindi naman siya naniniwala sa mga multo eh. Pagdating niya sa itaas, bumungad kay Gibbs ang napakaraming kandilang nagkalat sa bawat sulok ng pwesto kung nasaan yung kampana. Yung kampana nakapwesto sa gitna. Tapos kung saan ito nakapwesto, merong 4 na malalaking butas na kitang-kita mo yung buong barangay. Imbis na matakot itong si Gibbs, nakaramdam siya ng pagkamangha dahil sa nasaksihan niya. Kita niya kasi lahat eh. Ultimo yung bahay nila. Tingin siya ng tingin sa bawat butas kasi kada butas, ibang tanawin ang makikita mo. Hanggang sa nakarinig siya na merong umaakyat ng hagdanan. Hindi alam ni Gibbs kung saan siya magtatago. Kaya ang ginawa niya, pumunta siya sa likod ng kampana. Pinipilit niyang isampa yung sarili niya dito. Sa kakapilit niya, aksidente niya itong napatunog ng ilang ulit. Tarantang-taranta si Gibbs nun kasi hindi pinapatunog yun, di ba? Pinagbabawalan nga silang umakyat doon eh. Tapos napatunog niya ng alanganing oras pa. Sa takot niya, pilit niyang pinahinto yung pagtunog ng kampana. Pero hindi na niya ito makontrol. Nagmadali na lang siyang bumaba para takasan yung ginawa niya. Habang bumababa siya, panay ang sipat niya sa itaas kasi ayaw talagang tumigil nung kampana sa pagtunog. Nung nasa pinakababa na siya, pagtingin niya ulit sa itaas, may naaninag siya na nakasuot ng belo at nakaturo sa kanya. Hindi niya pa rin inintindi yun. Mas inisip niya yung magiging reaksyon ng lahat ng tao sa bayan nila at lalong-lalo na ni Father. Para hindi siya mahuli, tumakbo kaagad siya papauwi sa kanila. Sinisipat-sipat niya yung simbahan mula sa bahay nila. Palakas ng palakas yung tunog ng kampana. Nung bumukas na yung mga ilaw sa simbahan, saka palang ito tumigil sa pagtunog. Kitang-kita ni Gibbs na may 4 na lalaki ang pumigil doon sa kampana. Ang laki kasi nun eh. Matapos yan, nakahinga na siya ng maluwag. Wala namang nakakita sa kanya eh. Yun ang akala niya. Ang hindi niya alam,
Meron na palang nagmamasid sa kanya nung mga oras na yon. At yun ay isa sa mga kasamahan niya sa simbahan. Yung una niyang pinagtanungan, kung maaalala niyo. Kinaumagahan, naghahanda si Gibbs para samahan yung tatay niya. Kaso lang, sinundo siya ng 2 sakristan. Ang sabi ng mga ito, pinapatawag siya ni Father sa simbahan. Meron lang mga itatanong. Biglang namutla si Gibbs sa narinig niya. Dahil sa pagkakaalam niya, wala namang nakakita sa kanya. At wala naman siyang gagawin sa simbahan nung araw na yon. Nung narinig ng tatay niya yan, ang sabi na lang nito sa kanya, mas unahin niya si Father. Pwede naman sa mga susunod na araw yung lakad nila. Sumama si Gibbs sa mga sumundo sa kanya. Tanong niya dito, bakit kaya ako pinatawag ni Father? Kayo rin ba pinatawag? Hindi umiimik ang mga ito. Iiling-iling lang. Nang meron silang madaanan na bahay na barong-barong, tapos meron ditong nakaupong matanda na sobrang haba ng balbas, tapos napakapayat din. Hindi kilala ni Gibbs yun kasi unang beses niya lang nakita eh. Pero nakakatakot yung itsura. Tapos habang lumalagpas sila doon, pansin ni Gibbs na nanginginig yung mga kasama niyang sakristan. Tapos panay ang sign of the cross. Hinawakan ni Gibbs sa balikat yung isa. Tapos ang sabi niya dito, "Huy, ano bang nangyayari sa inyo? Sino ba yung matanda na yun?" Hindi pa rin siya sinasagot. Dire-diretso pa rin yun ng lakad habang nanginginig. Nung makalampas sila doon at malapit na sa simbahan, nakahinga ng maluwag yung 2 sakristan. Doon palang nagsalita yung isa at sinabi sa kanya na yung nadaanan nilang matanda kanina, matagal nang hindi lumalabas yon ng bahay niya. Sabi-sabi sa lugar nila na isa yon sa pinakaunang tumira doon at isa yung mangkukulam. Lumalabas lang yung matanda na yon kapag naririnig niya na tumutunog yung kampana o merong maingay sa lugar nila. Ang tawag sa kanya ng mga residente doon ay Lo. Maniwala kayo o hindi, nung marinig ni Gibbs yan, hagalpak yung tawa niya at parang gusto niyang pagkukutusan yung mga kapwa niya sa sakristan. Sagot niya pa rito, "Ha? Mangkukulam? Naniniwala kayo dun? Nagsisilbi kayo sa simbahan tapos naniniwala kayo sa mangkukulam? Ano ba kayo? Mag-isip nga kayo. Nakakahiya kayo kay Father." Yumuko na lang yung 2 sakristan at umalis na sa harap niya. Pumunta na kaagad si Gibbs sa kwarto ni Father para matapos na agad yung mga tanong sa kanya. Pagbukas niya ng kwarto, nakita niya yung isa pang sakristan na nakaupo sa gilid habang kausap ni Father. Tumigil ito sa pagsasalita at pinalabas na din ang kwarto ni Father. Pag-upo ni Gibbs, unang-unang tanong sa kanya ni Father, "Bakit mo pinatunog yung kampana?" Sagot niya kay Father, Po, hindi ko po ginawa yun." Iiling-iling lang si Father sa kanya at itinuro nito yung Biblia. Wala na. Corner na siya. Bawal magsinungaling, di ba?
Nagsalita na lang si Gibbs ng, "Opo, Father. Ako po yung nagpatunog. Pero hindi ko po sinasadya kasi po may narinig akong umaakyat sa taas kaya po nagtago ako sa likod ng kampana. Hindi ko naman..." Pinutol siya sa pagsasalita ni Father at sinabi nito sa kanya na, Magdasal ka ng 6 na oras na dire-diretso habang nakadipa ka sa harap ng altar ng simbahan. Humingi ka ng tawad para malinis yung kaluluwa mo. sagot ni Gibbs. "Ho? Bakit po, Father? Grabe po ba yung nagawa kong kasalanan?" Ang sabi ni Father, Hindi para sa akin yung gagawin mo. Para sa'yo. Litong-lito si Gibbs sa mga nangyayari. Kasi para sa simpleng pagpapatunog lang ng kampana, ganun na yung gagawin niya. Nagsalita bigla si Father sa kanya na sa tinagal-tagal niyang pari doon, 8 sakristan na niya ang binawian ng buhay. At lahat ng sakristan na yon ay nakatalaga sa pagpapatunog ng kampana araw-araw. Ilang beses niya nang binindisyonan yung kampana na yon, pero paulit-ulit lang yung nangyayari. At nung sinubukan niyang walang magpatunog ng kampana, hindi siya namatayan ng sakristan. Anong dahilan ng pagkamatay nila? Pare-pareho. Lahat sila tumatalon kung nasaan yung kampana. Di ba ang taas nun? Hindi alam ni Father kung yung mismong kampana ba yung dahilan o meron pang iba. Basta ang gusto lang mangyari ni Father, wala na sanang magpatunog ng kampana na yun kahit kailan. Hindi sigurado si Father kung meron bang demonyong umaaligid-aligid sa labas ng simbahan nila at sinusubukan nito ang kanilang pananampalataya. Dahil nung minsang siya naman yung nagpatunog ng kampana, nagkaroon siya ng matinding sakit pero dahil malakas at puro ang kanyang pananampalataya, agad-agad namang nawala yung sakit na yun. Ang tanging sigurado lang si Father, nasa labas ng simbahan yung gumagawa nun. Dahil malabong magkaroon ng demonyo sa tinuturing niyang bahay ng Diyos. Kaya nga, gong na lang yung ginagamit nila para ligtas silang lahat. Nung marinig lahat yan ni Gibbs, tsaka pa lang siya natauhan. Hingi siya ng hingi ng tawad kay Father. At ayun nga, sinunod na niya yung utos nito sa kanya. 6 na oras na pagdarasal sa harap ng altar habang nakadipa. Nung tapos na siyang magdasal, nagpaalam na siya kay Father at pinayagan na siya nitong umuwi. Nung naglalakad na siya pabalik ng bahay nila, nadaanan na naman niya yung barong-barong na bahay. Andudun pa rin yung matanda. Pero nakatayo na ito at sinusundan na siya ng tingin. Hindi naman takot si Gibbs. Bakit siya matatakot dun? Itsura lang naman yung nakakatakot doon Sa payat nun, hindi siya maaabutan noon sa takbuhan. Tinitigan din niya. Pero sa ginawa niyang yan, nakaramdam siya ng matinding hilo. Tapos parang nanlalabo yung paningin niya.
Akala niya nga hihimatay na siya eh. Nung marami na siyang nararamdaman, tumakbo na siya papauwi. Pagdating niya sa bahay nila, hingal na hingal siya tapos nahihilo siya. Ang sabi niya kay Auntie Mimi, "Okay, pasensya na kayo bitin, no? Hindi ko rin inaasahan na magiging ganito kahaba yung kwento na lo. Kasi alam ko isang kwentuhan lang to nung sinend sa akin ni Auntie Mimi. Pero nung inedit ko siya, may mga maling part lang tapos hinimay-himay ko. Ayun, humaba. Pero wag kayong mag-alala. 2 parts lang naman to. Yun lang. Kita-kits tayo sa last part. Maraming salamat.